Guys, eto na. Ito na ang resulba. In just 2 years, magtatrabaho sa M Global Business. Nagka-resulta na. Guys, ito. Ito ang matindi. Parating na. Grabe to. Napakatinding sasakyan ang nailabas in just 2 years. Montero Sport 2015 model. Ayan po guys, 2015 model. Ito po. Ayan po sa M Global. Ito ang matindi rito ngayon guys. Ito matindi. Yung nag-iisang may-ari ng ating Montero Sport 2015 Sir Chief Jason De Guzman, Dream Team Plus Out International. Jason De Guzman, Dream Team Plus Out International. Guys, ito na. Bagong-bagong Montero Sport 2015 model, January pa lang ngayon. Ito na yung katunayan, katotohanan na to. Ito na yung second car ko sa M Global. In 2 years time, nagawa ko. Dating security guard, 17 years akong security guard, pero ito na ang resulta. Kaya sa mga downline ko, sa mga leaders ko, wag na kayo titigil. Yung puyat nyo, tuloy-tuloy nyo lang yan. Eto, yung ano dumating sa akin, yan din ang mangyayari sa inyo. Kaya, sa mga hindi pa member, sa mga nagdududa dyan, M Global talaga. Yan ang kasagatan, yan talaga ang nagbigay ng panibagong buhay para sa akin. M Global. Power! Ito guys, di ba? Ito ang pinakamatinding resulta in just 2 years sa pagtatrabaho sa M Global. Dating security guard 17 years. Ngayon, ito na. Ito na ang resulta. Diba guys? Huwag na kayong mag-isip pa. Ito na ang pruweba natin. Join na kayo sa Dream Team Plus Out International. Power! Ito pa, si Sir Chief, ang ating Dream Team Plus Out International. Nagdududa ka ba? 2 years time nagawa ko. Kung ako, dating security guard, nagawa ko. Ikaw, alam ko, kaya mo rin. Kaya tuloy-tuloy mo lang yan. Yung global, naghihintay sa'yo. Katagumpayan. Power!